The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan mga kaaksyon ng ating pagbibigay ng serbisyo publiko, paalala sa lahat ng masugid na taga-subaybay, tuwing Biyernes ang maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico ay pipili ng dalawang makakatanggap ng tig 1,500 pesos. Para makasali ang inyong entry, sundin lamang ang ating mechanics. Una, kailangan ay nakafollow ka sa aming Facebook page, YouTube account at TikTok account. At Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pangalawa, kailangan i-share ang FB at YouTube live episode tuwing 1:00 ng hapon. Kasama rin sa entry ang panunood, pag-comment at pag-share sa aming posted episode. Pangatlo, kailangan ding itag ang 3 kaibigan o family members at siguraduhin na may hashtag na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Pang-apat, mag-comment araw-araw sa aming Facebook at YouTube live program tungkol sa istoryang mapapanood sa live episode kasama ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At pang-5, tuwing Biyernes 1:00 ng hapon, tatawagan namin ng live ang dalawang maswerteng mapipiling mabibigyan ng maagang pamasko. Kaya kung ikaw ay isa sa masugid naming taga-subaybay, abangan mo ang aming pagtawag tuwing Biyernes bago matapos ang programa. At sa susunod ng linggo, abangan ang aming bagong sorpresa. Live yan mga kaaksyon. Mga kaaksyon, umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Makakapanayam natin live sina Delilah Aquino at Rochelle Mariano. Inirereklamo nila ang kanilang kapitbahay na tila hindi naglilinis ng dumi ng kanilang aso. Ayan, magandang hapon po sa inyo Delilah at Rochelle. Magandang hapon. Opo. Nanay, maaari niyo bubang ikwento sa amin kung bakit ninyo po inirereklamo itong kapitbahay ninyo? Ito pong aso ninda na permi nakabuhi po, Opo, nakalabas. Pakitagalog na lang po Nanay Delilah. Hindi ako marunong. Opo, kahit konti lang po maiintindihan po namin. Yung aso nila palaging nasa labas, parang wala sa nakatali. Opo. Ngayon, nagreklamo po kami sa kanya yung tae ng aso nila kasi nagdudumi doon sa harapan namin. Ngayon po, yung aso nila, sinasabihan namin sila, hindi naman nag-a-action po, pero matagal na po sila, pigsasabihan namin. Yung kapitbahay ko po sa harapan, kasi mga borders lang po sila, nagsumbong sa akin na yung aso daw nila, palaging tumatay doon sa labasan ng gate nila. Pero po ako ang kausap noon, borders. Mga ilan po itong aso ng inyong kapitbahay? 3 po yung nakawala. Yung mga askal po, yung di tinatali yung ganun yung mga... Mga galang aso po pero umuwi at sa kanila po pag-ari. Sa kanila yung pag-ari. Tapos di nagsumbong yung sa akin, nagkwenta na nagreklamo sa akin. Sabi ko, magreklamo ka doon sa may-ari kasi palagi na nagsasabi ako doon. Ang sabi niya, nagreklamo man daw siya. Nakinig niya yata yun. Kasi ganito lang ang pagitan ng mga bahay namin. Ngayon, yung kausap ko, umalis na. Ngayon, kami nag-away yung si Joy. Dahil nga sa aso, kasi may aso ko din daw ako. Yung aso ko po, madam, nasa laog ng bahay ko, hindi ko pinapalabas. Ngayon, siyempre, sa galit siguro, nagmura na siya, gabos-gabos na, yung parang mamakuha na yung salita namin, parang minura niya ako. Siyempre, pag minura ka po, madam, mumurahin mo man siya kasi hindi niya man ako napakain. Opo, so parang yung pag-uusap po ninyo, nagkaroon na po ng pagbumura. Pagmumura. Opo. Matanong ko po lang, Nanay, ito po bang pag-aaway nyo o talagang nag-umpisa lamang dahil sa aso? Sa aso lang po, madam. Wala man problema kasi maganda naman po yung pagsasama namin. Tapos, madam, yung inkaso na nung yung nagsabi na, yung naglabasan na, sabi ko, kasi may pinsan siya doon sa kabila, sabi ko, wag siya makikinig palagi sa pinsan niya kasi yung pinsan niya, may sinasabi nga tungkol sa kanya.
yung parang kwan daw yung ugali, yung may anak daw siya ganon. Nakasabi naman sa akin yung pinsan niya na araw na ganito. Tapos yung sabi niya ikakaso niya daw ako kasi paninira daw na puri na nagsalita daw ako na iba-iba daw ang ama ng anak niya. So wait lang po nanay, ibig sabihin yung alitan nyo po patungkol sa dumi ng aso, Napunta na po dun sa... napunta na po sa kung ano-ano Oo po, istorya, na istorya. ikaw po ay pinagbibintangan na ikaw daw yung Oo. nagkwento ng ganito. Opo. Opo. Pero yung nagkwento po, yung pinsan man sa akin, pero matagal na nagkwento sa akin. Ngayon, sabi ko sa iya, wag ka makikinig doon sa pinsan mo kasi parang linilibak mambaga siya. Tapos sinabihan Ano niya, po yung kwento na nakarating po doon nasabi sa pinsan niyo? sabi sa akin, yan nga si Joy nga, may mga anak. Sabi ko, wala akong problema dyan sa anak niya. Wala akong Bakit ito po bang Joy ay walang asawa, dalaga, Ewan ko pa, madam. dalagang ina, ano po ba? Di ko po alam kasi hindi ko naman po alam siya. Yung pinsan niya lang nagkwento siya. Pero matagal na kwininto sa akin. Tapos sabi niya sa akin, huwag ka makiniwala doon sa mga pinsan mo kasi kinikwento ka rin. Sabi niya sa akin, ano bang kinikwento ng pinsan ko sa'yo? Sabi niya sa akin. Opo, pero nanay, ito bang mga naikwento sa'yo, wala ka naman pinagkwentuhan? Wala na akong pinagkwento. Yun lang po yun. Yun lang. Yun lang. So balik po tayo doon po na sa tae ng aso. Ano, ito po bang pagtatain ng aso ng kapitbahay ninyo sa isang araw po, natatambak ba? Pag umaga po, madam, ialis ko yung tay kasi nag-uudo yung aso. Sa harapan namin, hindi naman sa kanila. Siyempre, pag umaga, baga po, kumakain kami, siyempre, yung amoy, iba namang, gigising sila yata, mga alas 7, alas 8 na, wala na yung tae, pero pinagsasabihan na namin sila. Naapakan na. Opo. Kasi parang iskinita lang po, ganito lang yan, ang iskinita. Matagal na po ba kayo magkakapit bahay nila, Joy? Border lang po sila doon. So border sila, pero meron silang mga alagang Mga aso. aso, manok po, madami silang manok, aso. Opo. Tap- So, dahil dito po ba sa reklamong ito na kayo po ay naaabala, kayo po ay napiperwisyo ng mga taeng ito, nagkausap na po ba kayo, na ipaalam nyo na po ba sa kanila? Tapos na yun sa kapitan, nagkausap-usap na kami. Kaya lang, sasabihan niya ako na ididimanda daw ako kasi paninira daw pong puri. Yung para daw paninira daw, yung sinabihan ko daw siya na iba-iba daw ang anak-anak niya. Sabi ko, hindi naman galing yun sa akin, galing sa kamag-anak naman. Nagsabi naman doon sa kapitan. So, ibig sabihin po nanay, ito pong reklamo yung patungkol sa tae ay Tapos na. naiparating nyo po sa barangay. Opo, tapos na po. Tapos na. Opo. Pero dahil doon po sa nagkaroon kayo ng galit, may binabanggit po siya na ididimanda daw niya po ako ng ganon. dahil daw po sa Pagsasabi ko daw na iba-iba daw ang ama ng anak niya. Kasi hindi pa naman sabi ni kapitan doon sa pag-usapan namin, di daw niya magkukasi. Kung in kaso daw magkaso, kaya lang napunta na kami dito kasi po. Baka ako pag bintangan niya ng gano'n na sabi na nagsabi ako ng iba-ibang ama niyang anak na hindi naman po ako nagsabi niya kasi hindi ko naman siya kilala. So parang nagkaroon po kayo ng sumbatan, nanay. Opo. Dahil po doon nagsimula sa tae ng aso. Tapos kinalaunan, Yung- marami ng kwento, Oo. nagsanga-sanga. Oo. Ang sinasabi niya, galing po Galing sa daw inyo, na- ikaw yung nagsabi na meron siyang mga Oo, anak. na hindi ko naman po siya kilala. Ang nagsabi niya, yung pinsan niya man sa si Risa, ang nagkwento sa akin. Oo. Tapos yung sabi niya, kaso niya daw ako kasi paninira daw po ng ganon. Nagsasabi daw ako ng ganon. Tapos, pigduro niya ako, pigmumuda-muda niya pa ako. Pero wala na yun po. Kasi, Meron po ba kayo, nanay, na video or ano pa man, Ayan. ebidensya na kayo po yung nagkaroon Ayan na ng po. pagsumbatan? ayan po. Oo. Ano po yung nilalaman po ng video, nanay? Bigmaramuda niya pa ako, pigaganong-ganon niya ako. Ayan po. Oo, tapos, yun, 18 po. So, ibig sabihin po nito, nanay, ito pong pagkakaroon ninyo ng conversation, Oo. sumbatan, murahan, nagkaroon po kayo ng video, 18 nakuhanan po ng video. 18 po yun nangyari. Akala ko okay na kasi parang wala na baga, parang sabi nila nag-ingi daw ng anak ko ng dispensa. Akala ko okay na po yun. Pag 19 po ng umaga, madaling araw, alas 4 po ng maaga, nakita ko po sila lasing, 3 po sila yung asawa niya, tapos yun, nagsisigaw po sila doon sa daan. Ako po galing sa dagat. Kasi Ito po bang si Joy ay talagang palaaway? Ano sa tingin niyo po? Ito po ba talaga ay naghahanap ng away, palaamok? ewan ko po, hindi mo naman alam. O, pakibigay po ng mikropono kay... Siguro sa mga mga chismis, siguro na ano yung utak niya kakaano. Hindi naman po Nagagatungan ba, ma'am? Paano na ano yung utak? Parang hindi niya na alam kung anong dapat niya Halimbawa, gawin. Nagalit na, initial reaction ng taong pinag-uusapan. Siguro, ma'am, di ba, chismis, may narinig siyang kwento, tapos
yung kamag-anak niya may ichichismis sa kanya. Kaya ganun, nag-init na yung ulo noon. So, para malaman natin kung paano nagwala ba itong si Joy? Opo, Paano yung nakainom. pagmumura? Opo. Alas 4 po na madaling araw, 19 po yan. Opo. Tapos po, Alas 4 ng madaling araw. po. Iyo po, this 19, August 19. Ngayon po, dinaanan ko lang po sila kasi hindi naman ako Noon ba sa lugar nyo, ganyang oras po, gising na yung mga tao? sila nga kasi nag-skandalo sa nga sila. So, madaling araw, nag-skandalo na itong yun si na po. Joy. Oo, kasi naagyan ko po sila. Ang sabi niya, makaka 100,000 daw siya, sabi sa amin. Pero wala naman ibang binabanggit. Siyempre, Ano yung 100,000 na yun? Yun Sa siguro, tingin mo, ano yung binabanggit yun na niya? siguro, iskandalo siguro na So, parang kakasuhan ka, Oo. magkakaroon sila ng pera dahil Oo. doon sa kaso sa inyo. Kasi tapos nagsasabi pa sila, abadisa daw siya, sabi ganun, abadisa daw siya, attorney abadisa. Sabi, hindi mo naman pinapansin kasi, tapos, Malaman ko lang, Nay, anong barangay ba itong Porokdos po, sa may Mariners po. sa Rawis? Taga-Rawis kayo dyan sa Porokdos. Sa Doon may doon po ako pinanganak, siya po, dayo lang doon sila. Tapos yun na po nangyari alas 4. Tapos minura ko nila ng asawa niya. Lasing po sila. Yun ang mali ko po. Sana pinapulis ko sila. Yun na kamali namin. Kasi, Pero buti na lang, nakuhanan mo ng video. oo, video po. Sige. Ayan o, pakita mo madam ang video. Pakita natin mga ka-action. Ito yung nakuhang video ni Nanay Delilah. Batal ka, ikaw batal, ng kotse. Kapwa. Ano ba magiging ka? Nakainom. Ako sa Indo, kung ano nga Yung indong pagkaslan ang abot ko, kung ano ka anong ngaran niya. O sige, mag-video ka ate. Abot niya kung anong ngaran niya. Wala ang cellphone ko. Ha? Kung ano sa ngaran niya. O anong problema? Natatakot ka nindo ang Facebook. Para gusto ko siyang makauro ng personal. Ah. Gusto ko siyang makauro ng personal. Dahil personal niya lang. Ay, dahil? Di ba nakikita nindo sa Facebook? Ah, ano ba? Kaya man nindo ka uro nun. Ah, Anong maraw ate? Ako, anong tara? na ano? Nay pa iba ang aki mo? Wala akong Ante naman mo mga si Hermana. Ay, Diyos ko ate, ano? Ang istorya ang tulong mo ang nagtaram. barangay. Ate, Marina, doon na kita mag-roro na. Uy, yan. Ang nagtaram. Marina, Oh, alam mo na may problema. Agong ko ng ano, ginali nindo, tapos kakasahan pa nindo kaan. Iba ka, iba-iba ang ama kang aki mo. Ay, Oo. ang kaon. Ina mo, ang karautan ng Ang ano, pingmimini Hermana. Ang pingmimini Hermana. Uy, ano? Kamu, pinaka-primera ate, kamu ang nagpapakaraot sa mo. Naka, dahil sa iskindi. Tigda sabi nindo, Oo. chismin Eh, yung, digdi. Nay, ang pagkakaintindi ko, kayo yung dahilan, kayo yung Kalat daw. kalat ng maling impormasyon Oo. patungkol sa kanila. Na hindi ko nga siya kilala. Hindi namin siya kilala. Oh, yung lalaki na sa video na, Asawa sino yun? niya po yun. Kalibin niya po yun. Ka-live-in partner. Ano Opo. pangalan nito? Mm-mm. Jeff. Oo. Tapos yun po nagmura pang yung kuha ng... Pagkatapos noon na nakuhanan mo ng video, ano na yun nangyari? Yun na yung pagmadaling araw po, yung tanghali, yung pagdaling araw na, yun na po yung para sira na yung tubo, yung EBCO, yun na yun. No? So, ibig sabihin, aside nung pagdadakdak doon, Oo. may sinira pang gamit doon sa Opo, bahay ninyo? opo. Okay. Ang gusto ko lang, mag-ingi lang dispensa baga. Ang problema, ako pa daw mag-ingi ng dispensa sa kanila na sila na nakapirwisyo. Bakit ako mag-ingi ng dispensa? Sige mga ka-action, eto makakausap natin nanay sa kabilang linya ng telepono si Mary Joy Abadesa, ang inirereklamong kapitbahay ni Delilah at Rochelle. Magandang hapon sa iyo, Mary Joy. Mayri po. Good afternoon po. Okay, so kumusta ka ngayon na, eto ba, Marie? Mayri po. Mayri Joy, okay. Kumusta ka ngayon? Totoo ba na balikan natin kasi aside doon sa sinasabi ni nanay na pinagbibintangan mo siya na sa'yo nagkalat ng maling impormasyon patungkol dito sa meron kang anak, kesyo. Pero dito tayo sa, totoo ba na dumudumi ang aso mo sa harap ng kanilang bahay? Hindi. Hindi. So nanay, hindi daw po. Kaninong mga dumi ng aso po itong naandun sa labas ng kanilang bahay?
Wala pong tuwatay sa tapat ng bahay nila. Ang inaano niya yung tapat ng bahay, ng kapitbahay namin, hindi tapat niya. Sinungaling ka daw po, Mary Joy, sabi ni Nanay Delilah. Bakit naman, Nanay? Maski yung arapan namin yung nag-uupa, makakapasabing aso niya po yun. So, kilala niyo po ang aso nila? Kilala mo, ngayon po, na nagkaso na kami, wala na yung mga aso niya. Inalis na. Opo. So, eto, naninindigan po sila na talagang aso niyo po ito, Mary Joy. Tuta po, tuta. Tuta nga, di aso din. Tapat nila. Oh. Tuta daw. Tuta, di aso daw din yun eh. Kasi yung tuta, baby ng aso. O, tama naman pala ito si Nanay. Pero, opo, eto po bang tuta ay sa inyo? Palitan natin yung hindi aso. Yung tuta po ba na tumatay doon sa labas ng kanilang bahay ay sa inyo po? Hindi po sa labas ng bahay nila. O, hindi sa labas ng bahay. Sa labas po ng Sa tapat ng gate ng kapitbahay namin, katabi namin bahay, pero hindi mismo sa bahay, sa labas ng gate nila. Okay, so sabihin natin na hindi po doon sa tapat ng bahay nila, doon po sa binabanggit mong lugar, pero ito po ba ay mga tain ng tuta ninyo? Opo. Okay, so inamin. Okay, so Mary Joy, may sama po ba kayong loob dito sa kapitbahay ninyo? Kasi aside doon sa sinasabi nila na tae ng aso nyo, ng tuta nyo, yung inireklamo, meron pa po kayong binabanggit patungkol sa kanila. Doon po sa video na talagang galit na galit kayo at kakasuhan nyo daw po itong dalawa. Yung reason po, kaya nagawa ko yon. May reason din naman po ako kung bakit ko nagawa yon. Kakasuhan niya daw kami. Opo, anong rason yon, Mary Joy? Ang rason po noon, unang-una, sinabihan niya ako mismo sa harap ko. Sinabihan niya ako, ikaw, iba-iba ang ama ng tatay mo. Tapos sinasabi niya pa, yung mga pinsan mo, chinichismis ka. So, taktik yun, maraming nakarinig. Sinabihan niya ako harap-harapan. Ang binabanggit nyo po na nagsabi sa iyo, ito pong si Nanay Delilah. Opo. O, Nanay Delilah, bakit naman sinabihan mo si Mary Joy na itong mga anak niya, iba't iba ang tatay? Nagsabi po niya, yung pinsan niya man sana po, paano ko man mapumaalaman yung iba-ibang ama ng anak niya, kundi nagsabi, yung mga pinsan niya man sana sa akin. Nagtanong siya na, kung ano nagsasabi, di sinagot ko na, yung pinsan mo man sana, hindi na sasabihin. Oh, so ibig sabihin, nakwentuhan ka lang ng nagkwento pinsan ako. ni Mary Joy. Pero kanino mo naman ikunento yung nalaman mo? Sa kanya! Nagtanong nga siya. So parang binalik mo lang kay Mary Joy yung nalaman mo na kinuwento sa'yo ng pinsan mo. Oo. Oh, ganun naman pala, Mary Joy. Tinanong niya ako, yung pinsan mo, yung nagkwento sa kanya, Tinanong niya ka, binalik ko sa kanya, kasi hindi ko naman siya kilala. Walang nagtatanong, sinabihan niya ako mismo sa harap ko. Wala akong tinatanong about dyan. Anong karapatan niya para sabihan ako? Nagtanong ka nga. Usapan, hindi pagkatao ko. Anong karapatan niya? Ang layo ng usapan sa tain ng aso sa pagkatao ko. So, ibig sabihin nito, Mary Joy, parang yung dignidad mo, parang hindi mo matanggap na ang pinag-uusapan at reklamo nila ay yung dumi ng aso napunta doon sa pagkakaroon mo ng iba't ibang anak sa lalaki. Tapos tinuturo nila pinsan ko. Oh, sabihin mo, pinsan ko, anong karapatan niya magsabi ko sa pagkatao ko? Pwede ako magsalita? Oo nga naman pala, Nanay, napakalayo iyo po po, ng madam. dumi ng Oo. aso doon naman sa pagkakaroon niya ng iba't ibang anak sa ibang lalaki. Kasi nasabi ko, kasi sinabihan niya yung papatid ko na iba-iba ang mga ama kang mga aki ko. Sabi ko, di ba sa video po ito, nasa video, na sinabihan niya na iba-iba ang mga ama kang aki, mama niya. So, ibig sabihin kayo din, meron talaga kayong istorya na iba-iba yung... ama na, hindi naman totoo. Ayun sa video po. Kaya po, sinabihan siya ng mama ko na kung may di patunayan, pa-DNA mo lahat ng anak ko. Kaya yun. So, ibig sabihin, siya, may binanggit din siya na iba-iba yung tatay ng anak ng nanay mo. Oo, iba-iba ang ama nila. Kaya sinabihan siya ni mama na Kaya pa-DNA daw po. Pa-DNA daw po niya. Ako mag-umpisa ako sa umpisa. Kwentong niya. Mary Joy, pero totoo na sa'yo din nagsimula na question mo yung pagiging lihitin mong anak Kasi ng mga kapatid. anak nito doon sa tatay nila.
Pagkatapos niya akong sabihan na iba-iba daw ang ama ng anak ko, tinanong ko mismo yung pinsan ko. Tumayo siya, papunta siya sa kapatid niyang si Carmelita. Narinig nila yung pagtanong ko sa pinsan ko, nasabi ko, Sinungaling siya, madam. sasabi niya daw sa ibang tao na iba-iba ang tatay ng anak ko. Yun ang narinig nila. Okay. Doon sila So, sinabi ko daw- ganito Mary Joy, ganito Mary Joy, kasi simple naman sana yung problema at iringan ninyo, patungkol lang naman sana sa tain ng Ng aso. aso. Kung tutuusin, napakasimpleng problema. Pero mukhang pinairal ninyo, magkabilang lado yung pagiging, sorry for my word, pero parang mga chismosa, na meron pare-parehas kayo merong issue, pero kailangan pa yung pag-usapan at ungkatin dahil lang sa pinagsimulan ng tain ng aso. Iyo po. Kalang po, madam. Yung bahay ko po, pinagsisira niya yung kuwan niya sa video po. Oo. So ibig Tas sabihin, nagmumura aside siya. doon sa mga pangbubunganga niya, nanira pa siya ng gamit ng bahay Ay, ninyo. sa video. Oo. O ano masasabi mo dito, Mary Joy, sa pagsisira ng bahay ni Nanay Delilah, yung PVC daw, yung tubo, pinagsisira mo? Ang PVC niya po, nasa labas ng bahay. Ngayon, daanan yan, kalsada to. Tama po ba nakakaperwisyo ka sa ibang tao? Binubuhos mo sa lahat, islab ang bahay nila. Lahat ng buhos ng tubig paglalaban niya sa taas ng bahay nila sa amin bumubuhos. Kami ang binabagsakan ng patubig niya, tama ba yon? Wala pa ika dyan. Dati na kami dyan ang tubo ko. Ngayon naglipat ka dyan. Dami mong arte. Pag una mo kung sino kayo. So Ma'am, ibig sabihin, naka-blatter- Mary okay Joy, lang. sandali lang Mary Joy, So ibig sabihin, totoo na may sinira kang gamit doon sa bahay ni Nanay Delilah, yung PVC, nasa labas daw ng bahay, pero ang sinasabi mo, dahil nakakapirwisyo yung mga nalalabas na tubig doon, nakakapunta sa inyo, pero inamin mo na sinira mo yung PVC nitong bahay nila nanay. Kulang pa ang PVC sa pagkatao ko. Sa ginawa niya. Napagpapahiya. Sutugan ko, pinaya mo, iba-ibang ama. Ano, des, ana? So, kulang pa yung PVC, yung pag sasabi mo ng mga masasama dito dahil sinasabi mo na yung pagkatao mo ay Nasira medyo daw? nasira. So, ibig sabihin, sinasadya mo na manira ng gamit. Hindi mo naman po yun may iwasan, lalong-lalo ang pagkatao ng pinag-uusapan doon. At saka perwisyo naman talaga, hindi lang sa amin, sa lahat ng dumadaan dito. So, ilan pang gamit ang gusto mong masira para lang mabawi itong sinasabi mong pagkatao mo? Naka-blatter naman na siya. At saka, unang-una, sinabihan na siya sa barangay, nag-usap-usap kami yan. Huling pagkakataon, pagbibigyan ko siya, lalong-lalo na sa ginawa niya sa akin. Pero anong ginawa niya? Pinablik niya pa? Dinala niya pa dyan? Anong gusto niya? Diretso ng kaso? Kaso pagiging chismosa niya? Pagsira ng Nakita pagkatao mo, ko? chismosa daw ako. Gabo. Chismosa daw kayo. Ayun nga, madam, chismosa daw ako. Tapos sugarol pa daw ako. Ano pakialam niya kung nagsusugal ako? Di niya man ako binibigyan ng pira. Pati yung asawa ko, binanggit niya kasi hindi daw kumakampi sa akin. Baliw? Palayas Sinabihan niya po doon sa video na may sayad. Sinabihan si nanay mo na may sayad. Oo, nandun pa po. O gaano katotoo ito, Mary Joy, na pati yung nanay nitong si Michelle ay sinabihan mo na may sayad? May sayad. May sayo. Tingnan mo naman, tapos lang usapan, pati dyan nakarating, sinong di maano sa inyo? Ano, may tamang pag-iisip ba talaga kayo? Diyos ko, ano gusto niyo katahimikan? Di ba tahimik na lahat? Ba't para kayo napunta dyan? Ako, Bicol? Sino tinakot niyo? Ako? Nananahimik na nga kami, di ba? Oh, Pero sino daw yung tinakot nyo? Hindi nyo daw siya maaring matakot dahil... Padisa nga siya. Ha? Oh, okay. Nanay, ganito na lang. Balik tayo, Nanay Mary Joy, balik tayo doon sa tain ng aso na sinasabi nyo, tain ng tuta ninyo, hindi pala aso. Kasi papi pa, di dapat tuta. Oo. So, ngayon po, Mary Joy, dahil inamin mo na tuta nga ninyo, itong tumatai doon sa lugar nila, sa bahay, sa labas ng bahay. Hindi po na. Ano po? Hindi po tapat ng bahay nila. Okay nga, sabihin na natin hindi tapat ng bahay nila, pero meron kayong mga kapitbahay na nagrereklamo din. Aside ba sa inyo, meron pang nagrereklamo? Yung kasi naaapakan baga po yung tae. Siyempre, pag naapakan baga, pag naapakan, siyempre kakalat na yung tae.
Sa ngayon po ba, meron pa rin nagkakalat? Wala na, inalis na po nila. Inali na po kasi nagreklamo na sa barangay. Kung di hindi good- magreklamo, di wala Okay. man. Di good thing. Yung nga, kalang ang gusto ko sana, pag magaganang dispense, ang problema po, sila pang Okay, ganito na lang, Mary Joy, napapakinggan mo si Nanay Delilah at itong si Michelle. Ang gusto lang naman nila, magkaayos kayo dahil ginawan mo na ng paraan. Ay tinali nyo na yung aso para hindi na magtae, hindi na kumalat doon sa labas. So, mabuti yon, mabuting action yon. Pero ngayon, ang gusto nila, magkaayos kayo. Tama ba? Oh, ang problema po, kakasuhan niya daw po ako na paninira daang, nagsabi daw ako, iba-iba daw ang ama ng anak niya. Na hindi naman galing sa akin iyan, galing sa pinsan niya man sana. Tinanong niya ako. Okay, ganito nanay, Mary Joy, gusto kong mapakinggan galing mismo sa'yo. Kung mangangako din ba itong naandito na hindi na sila makikialam sa buhay mo para hindi na yung pagkatao mo, yung prinsipyo mo ay matapakan? Maaari ba kayong magkaroon ng maayos na pagsasama? Magkapit-bahay lang naman kayo eh. No need na po kasi ma'am galhin yan dyan. Unang-una na settle na yan sa barangay. Last chance niya. Pero anong ginawa niya? Dinala niya dyan? Anong ginawa niya? Lumabas na naman na kami yung masama. Kasi ang blatter niya sa akin, blinatter ko siya, paninirang puri. Pangalawa, pinapaalis niya kami. Dahil daw naghahabulan kami ng ditubo, di kahoy. Paninirang puri yun. Nakikialam siya sa may buhay ng mga buhay. Sasabihin niya ako, baliw. Sige, sabihin niya. Tapos sasabihin niya pa ako, bangang, adik ako. Okay. Sige. Ganito, Mary Joy, kaya nga ay ninarapat namin, ginusto namin na makapanayam kayo para maiparating ninyo sa isa't isa kung ano yung concern mo, yung concern naman nila, yung reklamo mo. Ngayon, para naman maayos kayo once and for all, eto ang tanong ko, pwede pa ba kayong magkaayos dahil mas maganda yung mayroong harmonious relationship sa loob ng barangay? Para po sa akin, ma'am, mas lalo niyang binigyan ng rason para ituloy ko ulit yung sinasabi ko. Dahil sa paninira, hindi, tapos na. Wala pong maayos kasi no need mo naman kasi dalhin sa ganyan sa public. Ano yun? Andun lang katabing bahay namin ilang bahay lang. Mag-usap na kasi sa barangay. Ano pang kailangan niya? Ba't kailangan niya padalhin dyan? Ano yung masasabi niyo, Nanay Delilah? nagkuhan lang ako dito. Sige po. Paubusan tayong pera. Paubusan daw kayo ng pera. Kung desidido ka daw mag-file ng kaso, eto naman si Michelle. Kaya nga kami pumunta dito para humingi ng tulong sa Ako Bicol. Sige, tuloy mo kaso. Lalabanan namin ikaw. Kasi pinagsasabi niya na ako daw nagkalat dang. Yung daw chismis na may mga anak daw siya na hindi ko naman nga po siya kilala. Ang nagsabi naman yan, yung pinsan niya sa Ito, Mary Joy, Mary Joy, kami sana, ang gusto namin magkaayos kayo. Ito naman si Nanay Delilah, ang gusto niya naman talaga ay magkausap kayo at magkaayos. Tama, Nanay? Opo, kala nagbanta siya na ikakaso daw niya kami. Kasi pumunta na kami dito. Nganing masabi mi sa inyo kung anong puputulo. Okay. So, dahil lang Mary Joy sa tain ng aso, gusto mo ba na magkaubusan kayo ng pera dahil sa pagkakaso? Hindi po yan dahil sa ng tain ng aso. Dahil yan sa pagsasabi niya sa akin na iba-ibang ama ng anak ko. Hindi yan sa tain ng aso. Pero aminin mo sa hindi, nagsimula talaga itong galit nyo dahil sa tain ng aso. Tapos napunta doon sa iba't ibang tatay ng mga anak ninyo. Marami ng ganito, nadagdagan pa ng iba't ibang chismis. Pero naiintindihan ko naman, naiintindihan namin na talagang kayo ay mayroon kayong mga kanya-kanyang desisyon. May blatter naman po sila sa akin. Lahat ng blatter ko, totoo. Isang beses lang ako nag-blatter, pero sila patong-patong ang blatter nila. May napatunayan sila, wala. May video nga, Opo, madam. Pero alam mo ba na dahil sa pagkakaso ay posible na etong mga anak nyo maapektuhan dahil imbis na yung oras nyo ay maibigay nyo sa kanya, eto, atupagin nyo pa yung kaso, yung emosyon at itong pagsasama nyo sa kapitbahay, yung, alam mo yung relasyon ninyo bilang magkapitbahay, apektado. Kami na umuyuwas sa mga taong katulad nila. Kami pang dadalhin sa ganito. Ako Bicol, public.
Hindi ko nila kaya mag-sorry harapan. Andito yung bahay, oh. Ilan lang, pagitan, isang bahay. Okay, ganito Mary Joy, ang sinasabi mo, dinala dito sa public, dito sa Ako Bicol, itong reklamo, itong problema nyo. Paano? Kung dito mismo, umingi sila sa inyo ng, sila ng dispensa, kaya nyo ba, Nay? Hindi ako maghingi ng dispensa. Kasi sila nagsimula, bakit kami hingi ng dispensa? So, ang gusto nyo po mangyari, paano? Siyempre, dapat one at a time. Ano gusto nyo? Sabay kayo? Hindi, siya mag-dispensa. Kasi wala naman kaming ginawa. Tatanungin ko si Mary Joy, kung si Mary Joy ay humingi ng dispensa, magbibigay din kayo ng iyong pero kung hindi siya umingi, kasi para pa silang makuhan doon. So, pag hindi humingi si Mary Joy ng dispensa, ang desisyon mo, ubusan ng pera. Kasi siya daw magkakaso sa amin. Iintayin ako ang kakaso niya. Iintayin niya ako ang kaso. Ganito, Mary Joy, kasi inamin naman talaga ni Nanay Delilah na yung kwento na pagkakaroon mo ng iba't ibang ama kang aki niya. anak sa iba't ibang lalaki, inamin naman niya. Pero sabi niya, kwentuhan lang siya ng iyong pinsan. Tapos tinanong niya ako. Di ba? So, ibig sabihin, nalaman yun ni Nanay Delilah dahil lang sa kwento ng iyong pinsan. At sabi naman ni Nanay Delilah, wala naman daw siyang ibang pinagkwentuhan. Tinanong niya ako kasi kung ano sinasabi ng pinsan niya. Sinabi ko ang totoo. Need na po, need po yan kasi pagkatao ko yan. Pero, Nanay Delilah, alam niyo din po ba na may mali doon sa pagkukwento ng ganong istorya? Tinanong niya nga ako po, madam. Kung di niya ako tinanong, di ko na tatanungin. Ay, di naman na magsasabi. Oo. Okay, so dito ako kay Michelle. Sa tingin mo, Michelle, sa sobrang galit nila sa isa't isa, yun yung pinagsimulan talaga ng itong sinasabi ni Nanay, ni Mary Joy, na yung pagkatao niya ay talagang na-damage dahil dito sa mga kwento, pagchichismis na ganito. Opo, ma'am. Tapos hanggang na ano yan naman kami, yung nanay ko, na iba-iba daw po yung, iba-iba daw yung tatay namin. So ganito na lang, Michelle, makinig kayo, Michelle, at Nanay Delilah, makinig kayo dahil sinasabi nyo, okay, handa naman mag-ubusan ng pera. Eto, makinig kayo, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Attorney Anthony Lorcha ng Public Attorney's Office ng Legazpi District, Rawis. Magandang hapon po, Attorney. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Medyo po napakinggan ko po lahat ng mga palitan ng diskusyon. Opo, Attorney, mula po sa reklamo ng tain ng aso, napunta po sa dignidad dahil po sa pagkakaroon ng chismis na iba't iba yung tatay ng anak nitong si Mary Joy. So sa ganitong klase po ng reklamo, Attorney, away magkapit bahay, may maaari po ba tayong may sampang reklamo laban po kay Delilah at laban naman dito po kay Mary Joy? Opo, may mga pwede may sapang gagawin. Yun nga rin po, nakakalungkot mas na yun na si Nanay Delilah at si Mary Joy Abadez, parang ayaw na magkaano, no? So, kahit nga timaan na sa barangay, parang malabo na magkaareglo sila. So, ngayon, yung tanong natin, kasi magsimula to, no, sa tayo ng aso, din sa barangay nila, no? Nakakalungkot pong isipin at pakinggan na nagmula po, nag-start po itong reklamo at problema sa tain ng aso. Oo. Ngayon po, tutukan muna natin yung unang issue, no? Pag-aakusa na yung aso is nagdumi doon sa kanilang bakuran, yung pangyaring po yun, alam naman yun, di ba, dito sa mga taga-Rawis na, mga taga-Rawis. Opo, taga-Rawis po, dito po sa syudad ng Legazpi. Aware naman po tayo siguro yung ordinansa, no, sa ating probinsya, no? May ordinansa tayong tinatawag na yung responsible, yung Provincial Ordinance Number 005/2019 na nag-oobliga sa atin na maging responsable tayong mga pet owners, no? Kasama na dyan yung pag-aalaga ng mga aso, di ba? Yung mga pusa, kasama na yan dyan siyempre. Although yung pinakaano ng ordinance is yung talaga. Pero kasama na din kung paano natin aalagaan yung ating mga aso, yung mga pet natin sa ating mga kabahayan. So sa pangyayaring ito, no, na parang yun nga, yung nasabi natin, yung nagdumi na yung aso at nagkawasan na siya ng parang siyempre, dumi sa kapaligiran, medyo po pwedeng doon na tayo ng ordinance number 005/2019. Opo. Pero Attorney, medyo
Malabo po yung signal, medyo nasasayang po yung ibang words. Pero eto po, attorney, kasi ang inamin naman ni Mary Joy na tae talaga po ito ng kanyang papi or tuta. At talagang nakakaapekto, inirereklamo po ng mga kapitbahay dahil naaapakan, kumakalat. Sa ganito pong paraan, ano po yung maaring ireklamo po ni Delilah laban po dito kay Mary Joy? Pwede pong magreklamo si Delilah laban kay Mary Joy ng violation nga po ng Provincial Ordinance Number 005, 2019. Pwede tayo dyan sa Public Safety Office or sa LGU. Opo. Kasi yung LGU naman talaga yung pinaka-party dito yung violation. So Opo. pwede, kung nag-report dito si Ma'am Delilah, pwedeng tikitan sana. Opo, binanggit ko po yun, attorney, kasi talagang inamin po ni Mary Joy na tuta nila po yung nagdumi po doon sa barangay. Eto naman po, sa parte naman po ni Mary Joy, kasi meron din po siyang reklamo laban po dito kay Delilah dahil po marami daw po itong binabanggit na mga kwento doon po sa kanilang lugar, nasaktan po yung pagkatao ni Mary Joy. Sa ganitong paraan po, ano naman po yung pwedeng ireklamo laban naman po kay Delilah? Malungkot nga, no, dahil nagsimula sa tae ng aso, nagsimula din magsalita ng medyo hindi maganda. Opo. Allegedly, si Ma'am Delilah. So, sa ganung mga pagkakataon, at nasaktan din po si Ma'am Mary Joy, may tinatawag tayo kasi alam, di ba, yung sinabi daw na chismis ni Ma'am Delilah, hindi niya alam yung pinaka-source. Sinasabi niya galing sa pinsan. Sa under the revised penal code, may tinatawag tayong intriguing against honor under the revised penal code 364. Article 364, na article. So, yung offense na yan, yung crime na yan, basically, nagsasabi na kapag nagkakalat ka ng chismis sa isang tao, hindi mo alam yung source, pwede kang maging liable sa ganitong krimen. Kasi Okay. meron pong pag-aamin si Nanay Delilah na may alam po siya doon po sa mga kumakalat na impormasyon. Yun lang ang isa yun sa pwedeng matignan na anggulo. At sa pa po is yung pagkakalat ng ganun, is pwedeng magkausap po ng pagkainis ng isang tao, like unjust vexation po na pinaparusaan po ng revised penal code natin yung sa Article 287. So yun ang mga posible po na pwedeng maisampa in case talagang hindi maareglo tong dalawa. Opo. Yung kay Mary Joy, pwedeng magsampa ng kaso si Mary Joy ng intriguing against honor o pwede rin po unjust vexation. Opo. Attorney, Okay. sa pagiging matagal nyo na pong abogado, marami po bang mga kaso din kayong nahawakan na patungkol po dito, nakarating po sa korte dahil lang po sa tae ng aso? So wala po naman ako nahahawakan na ganyan na dahil po sa tayo ng aso. Kasi basically, sa barangay pala, nagkakaareglo na yung mga tao. Wala, hindi na umaabot. Bihirang umabot ang mga ganito sa korte. So kaya Opo, yun nga po, attorney. Yun nga din po yung ikinakagulat namin dahil lang sa tae ng aso, hindi po naayos sa barangay. Nakarating po dito sa atin. At ito pa, plano po nitong kabilang panig na mag-ubusan ng pera dahil lang po dito sa problemang ito. I-reconsider po nila ang desisyon na yan kasi po medyo maabala po kapag nagpa-file tayo ng kaso sa korte. Hindi po madali. Marami pong abala sa oras, diba? Sa trabaho nyo, hindi kayo makapokus sa trabaho nyo kasi madami kayong dapat asikasuhin ng mga requirements sa korte. Mga dapat submitting mga papeles. So kung sa tingin nyo ready kayo sa ganun, di okay. Pero kung hindi, pag-isipan nyo. Yung mga like yung sinabi ko kanina na mga pwedeng kaso sa kay Ma'am Delilah, yung intriguing against honor at saka unjust vexation, pwede naman yung idaan sa barangay at magkaareglo kayo doon. Ayan Ayan, Delilah at Mary Joy. Si attorney na mismo, abogado na yung nagsasabi na pag-isipan yung mabuti dahil abala sa trabaho, maaari pa kayong maubusan ng pera dahil lang sa problemang ganito. Attorney, sa ganito po, ano po yung maipapayo nyo sa kanila na ganito po yung nangyari at sa mga meron pong similar na situation na ganito po nakakaranas sila ng reklamo at problema at bigat ng loob dahil lang sa tae ng aso? Okay, unang-una is, yun nga, maging responsable tayo mga mamamayan sa ating komunidad. Pangalawa, kapag may mga ganitong pagkakataon na hindi na natin talaga magsolusyonan sa mga sarili natin, pumunta na po tayo sa pinakamalapit na public attorney's office sa ating mga lugar. Like dito sa Bicol, sa Albay, marami tayong opisina ng public attorney's office na pwede nating mapuntahan. Kung taga-saan kayo, mayroon kami sa Kamalig, mayroon sa Ligao, mayroon dito sa Albay, Legazpi District 1, sa Rawis, at meron din kami sa Albay Office, sa District 2. Doon malapit yan sa City Hall at sa Albay Capitol. So, yun, yung mga pwede natin puntahan na opisina para mas may paliwanag sa atin
yung mga issue na hindi natin naiintindihan at mas matulungan tayo ng mga abogado, mas Opo. mag-guide tayo sa mga dapat gawin. Okay With that po, Attorney Anthony Lorcha, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming Opo, salamat mabuhay po kayo. O, ayan, Nanay Delilah. Pwede po mag-apot. Oh, wait lang. Andyan pa ba si Attorney? Kasi po, inapot niya man lang ako kung ang nagsabi ako na tinaramas na kang pinsan niya, tinanong niya ako na araw na iba-ibang, paano ako po anong kaso ko po? Opo, ganito po yung naiintindihan ko. Tama po ba, Attorney? Yung naiintindihan Yung ko pinsan na niya. kahit hindi po siya yung pinagsimula nitong kwento dahil nakarating sa kanya at meron po siyang knowledge doon po sa sinasabing pagkakalat ng kwento, maaari din po siyang tingnan na meron din po siyang violation. Pwede po siyang makasuhan kasi kung alam niyang hindi niya naman alam yung source nun, pero nag-chismis siya tungkol Dahil sa ang topic na yun. chinismisan ko man lang yung Ano, sino yung chinismisan? siya man lang yung kaaway, siya man lang po si Joy. Yung man lang kinausap, yung man lang tinanong niya po ako kung ano ang Ganito po, Attorney, pinag-space. naiintindihan ko po. Parang ang pinagkwentuhan niya din daw po, eto din pong taong na pinag-uusapan. Kasi kanina narinig ko po is parang sinabihan na po si Ma'am Mary Joy na yung anak niya iba-ibang ama. Galing sa ibang, di ba, parang chismis na ganon. So, parang it appears na may paninirang puri na din sa tao. Nasira na din yung... Hindi, ganito po, Attorney. Parang si Mary Joy po, tinanong po siya kung ano yung pinagsasabi mo Chichis na mga patungkol pinsan, dito sa sa iba't kanyang- iba yung tatay ng anak ko. Tapos sinabi niya, nanggaling lang daw po yung chismis doon sa sa pinsan. pinsan niya man sana. Wala naman daw siyang pinagkwentuhan na iba. Oo. Tinanong niya man lang ako ni Joy kung sino nagsasabi. Sinimbag ko man lang, galing man lang sa pinsan mo. Opo, ganun lang daw po yun, Attorney. Ganun po ba? Wala naman siyang pinagkwentuhan, nakwentuhan lang naman siya. Meron po ba siyang violation or pwede po ba siya sangpahan ng Yun kaso? mismo, ma'am, ang pinaparusahan ng intriguing against honor na yun hindi alam natin yung source ng kwento, ng chismis, pero ikaw is pinagkikwento mo yung ganun. Yun ang intriguing against honor. Okay, so intriguing Okay? against honor. So, Yes. so may kaso pa rin po ba? Article 364 ng Revised Penal Code. So may kaso pa rin po ba itong si Nanay Delilah? Po? So maaari pong makasuhan pa rin itong si Nanay Delilah? Maaaring makasuhan kapag ma-establish po ni Ma'am Mary Joy ang lahat ng mga ebidensya, circumstansya ng kaso. Okay, so with that, Attorney, malinaw po, Attorney Lorcha, mabuhay at maraming salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat. Okay. So maliwanag po yun, Nanay Delilah, no? Maari po, pero depende kung ma-establish ni Mary Joy yung pagkakasala mo. Andyan pa si Mary Joy. Mary Joy! Pero po, madam, yung pinsan niya, siguro yung pinsan niya ang makakasabi na yung nagsabi sa akin ng ganon. Maari yun, Nanay. Pag umamin po yung pinsan Oo, niya, kasi hindi ko maalam na talagang siya. nakwentuhan ka. Oo. Kung nag-deny, lie detector. Okay, ganito. Paano kung mag-deny? Paano naman malalaman mo, di ba? Oo, hindi naman So kilala yun sila. po, doon po papasok yung talagang i-determine ni Mary Joy kung talagang nanggaling po sa'yo yung kwento. Mary Joy, napakinggan mo at maliwanag para sa'yo si Attorney? Opo. So ganito, maari kang magsampa ng kaso dito kay Delilah kung ma-establish mo yung pagkakasala talaga. Pero kung wala, masasayang lang talaga yung iyong gastos, yung panahon. Maari po ba, ito Mary Joy, last ko tanong, maari ba kayong magkaayos ngayon? Meron pa bang pag-asa? Meron pa bang puwang dyan sa puso mo na magkaroon kayo ng matahimik na pagiging magkapit-bahay? Siguro po sa ngayon na ginawa nila, wala na po. So walang pag-asa na magkaayos kayo ngayon? Kasi nasettle na po yan sa barangay. Binigyan ko siya ng last chance. Sabi ng kapitan namin, bibigyan natin yan si Adelaida ng pagkakataon. Ulit, pangalawang pagkakataon, hindi pa kami dediretso kasi hindi pa kami naglupan. Punta na kami sa lupon niyan. Pag-apat na hearing, wala siyang napatunayan. Oh, ano masasabi mo, Nanay Delilah? Wala na daw chance para sa kanya na magpatawad at desidido siyang magkaso. Magkaso siya. Magkaso po siya kasi wala naman akong tinanong lang niya ako na sinabi naman kang pinsan niya o bakit ako dapat ang pinsan niya ang kausapin niya, hindi ako na yung nagkakalat ng istorya. So handa kayong magharap na lang sa kaso? O kung siya magkakaso sa akin, kakasaw niya daw. Nagpunta nga ako dito, madam. Kakasawan niya daw kami, yung balita niya. Kakasuhan daw kami. Pero yung ang kaso po, yung sinira niya na gamit ko man, ikakaso mi man yun. Okay. Kasi nakabidyo po yun. Opo. So iba naman ito, iba naman yun na reklamo. Opo.
Ikaw, Rochelle, dahil desidido itong si Mary Joy magsampa ng kaso. Pwede ko yung isang pa, ma'am, yung ano, pag sabi niya sa mama ko na may sayad, tapos iba-iba na yung ano, yung ama namin. Pwede ko naman. May blatter, di ba? Blatter, di ba? Nag-blatter din ako ng mama, di ba? Nakabidyo yata yun. Opo, wait lang, may sinasabi si Mary Joy. Ano yun, Mary Joy? Nag-blatter po ako sa kanila kasi that time na kinukuha nila yung pangalan ko dito sa landlord dahil daw narinig nila na sinasabi ako na ang mama nila na iba-ibang ama ng tatay, iba-ibang anak ng tatay. Bibigyan sa kanila, blinatar ko din sila kasi pangalan ko kinukuha nila para saan? Para lang sa narinig nila na kinakausap ko yung pinsan ko, tinanong ko lang kung sa kanila Inaano niya, ma'am, kasi yung ama ng anak inaano ko. niya kasi, ma'am, yung paghingi ko ng pangalan niya sa landlady. Wala naman masama doon, ma'am, kasi magpapablatter nga kami. Kaya hiningi namin yung pangalan kasi di namin sila kilala. So Doon siya hiningi nagalit. mo yung pangalan dahil sa pagpapablatter. Doon siya nagalit yung paghingi namin ng ano. Okay. Pangalan. Makinig kayo, Mary Joy, Nanay Delilah, Rochelle, kami naman dito sa programa, ang pinakagusto talaga namin ay magkaayos yung magkabilang panig. Dahil syempre, alam natin, hindi biro itong pagkakaroon ng kaso, pagsasampa ng kaso, magastos, maraming oras ang kailangan yung iukol. Pero kung talagang desidido kayo at kayo na mismo yung desidido na magkaso dahil yung mga galit ninyo dyan ay hindi pa maalis, humihingi na sana ng tawad pero may desisyon kayo. So, ayaw. Handa sana kayo, nanay. Oo, pero hindi ako maghihingi na kasi wala naman. Siya dapat umingi kasi sinira niya yung gamit ko. Bakit ako hihingi? So parang gusto mong humingi si Mary Joy ng tawad dahil doon sa paninira ng gamit. Oo, andyan sa video po, madam. Ilingon niyo pong video. Yan, pinapabayaran niya. Tapos, pag blatter naman, pag harap-harap, huwag na daw pabayaran. Para saan, ikot-ikot tayo, blatter-blatter lang. Okay. Nag-blatter siya, tapos babayaran ko naman, sabi niya pa, sinubo ko pa, sabi ko, hindi ko yung tinubok, kinamay ko pa yan, hindi pa siya naniniwala. Tapos, blatter siya ulit. Okay, so eto Mary Joy, kasi maraming mga tagapanood yung nagko-comment sa atin. Kasi syempre ang gusto nila, syempre magkaayos kayo at wag na kayong makarating pa kung saan. Eto, my gosh, tae ng aso mauuwi sa husgado. Gusto nyo ba yon? Dahil lang sa tae ng aso, pupunta kayo ng korte, magre-reklamo. Sabi nga ni attorney, wala pa daw na hinawakan silang kaso na talagang dahil lang sa tae ng aso. Ito naman, mula naman kay Gina Barra, magpagdalita, magpatawaran na lang kayo. Kasi pangit ang may kaaway, lalo na kapitbahay. Tama naman, di ba? Magkakapitbahay kayo, dapat meron kayong harmonious relationship. Ito naman, dapat dyan para magaan sa pakiramdam, magkasundo na lang both side. Okay naman, di ba? Na magkaayos kayo dahil sabi nga ni Lord, dapat yung magkakapitbahay nagmamahalan. Tae ng aso na uwi sa husgado. Parehas naman po sila may pagkakamali, magpakumbaba na lang bawat isa. Okay naman para sa inyo, di ba? Ang problema. So, nagpunta kayo dito dahil nanay, gusto nyo po umingi ng tawad, magpakumbaba. Ano kaya nanay? Mary Joy, ilang taon ka na ba? 32 po. 32. Ikaw po, nanay? 58 na po ako. 58. Mula naman kay Cherry Matabuhay na pride na daw kasi ang nangingibabaw. Di ba? Pride yung nangingibabaw. Nanay, kayo po yung mas matanda kay Mary Joy. Ano kaya, nanay, kung ako po yung makiusap po sa inyo, kayo po yung humingi ng tawad, mauna po kayo. Ako po yung nagsasabi, mauna po kayo, nanay. Kasi po, in kaso po, parang wala man po akong ingi sa kayo ng tawad. Sabihin na lang po natin, nanay, dapat po itong paghingi nyo ng tawad ay galing po sa inyong puso. Sabihin natin, para sa tingin nyo po, malinis yung konsensya nyo, wala naman kayong pagkakamali. Wala ako sa iya. Pero sabi nga po baga, ang paghihingi po ng pagpapatawad ay hindi po kababaan ng tao. Ang sabi niya kasi, ididemanda na daw niya ako, arog kanya, dahil nga dyan sa arog. Opo, nanay, naiintindihan ko po si Mary Joy na talagang ididemanda kayo kung talagang hindi maayos, kung talagang panay po yung pagkukwento nyo ng kahit ano patungkol sa kanila. Ano po, nanay? Ito na lang. Kasi nanay, aalalayan naman po talaga kayo ng aming team.
Kayo naman sige. itong si Mary Joy. Ano po nanay, kaya niyo pong humingi ng tawad? Maski ako naagrabyado na, ako ingi na lang sorry sa kanya kung ako nakataram. Pero ang taram na iyan, galing man sana sa pinsan niya na itinanong niya sa akin, araw kayan. Wala akong, di ako pagsabihan na chismosa, hindi naman ako nagchichismis. Yung ganyan na ulay-ulay, dahil siya magparadangog sa mga pinsan niya, tas siya man, pigchichismis man siya. Kasi ang chismis po, may dagdag na po yan. Opo, may dagdag, may kulang. May oo. Ito naman si Rochelle. Ayaw mo isa dyan. Oh, eto Mary Joy, napakinggan mo si nanay kahit meron syempre, meron kayong kanya-kanyang rason, meron kayong kanya-kanyang galit, puot na nararamdaman, pero nagawa niya na humingi ng tawad sa iyo. Ano kaya Mary Joy, kung kayo din po ay magpatawad na para magkabalikan na yung peace of mind ninyo diyan sa barangay, diyan sa Rawis? Hindi ko po kayo masasagot about dyan kasi lahat ng sinabi niya ulit dyan at saka lahat ng sinabi niya dito sa barangay naka-record. Walang no need talaga. So naiintindihan namin kayo, Mary Joy, hindi ora mismo ay makapagdesisyon, pero bibigyan namin kayo ng ample time, sapat na panahon para kayo ay makapag-isip-isip. So subaybayan namin itong problema ninyo, baka one of these days ay magkaroon ng kapatawaran. Magbago muna siya ng ugali niya. Paano kung magbago ugali, di ta ka nga midbid? Ayan. So, pag meron talaga kayo na isang Ayan bibitawan nga, na oo, salita, salita. eto naman ang kabila, hindi man Hindi ko man siya magpapatalo. kilala. Magbibitaw din ng salita. So, ayan, babantayan na lang po namin ang aming team. Ito pong inyong problema. Susubaybayan po namin dyan po sa inyong barangay. And hoping na magkaayos pa rin. Mga ka-aksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol, tabang ora mismo, mag-live-in partner mula sa Catanduanes, nais lumuwas ng Maynila para maayos ang papeles upang maikasal na. At sa tabang medikal, isang retired teacher ang nangangailangan ngayon ng medikasyon dahil sa kanyang kinakaharap na stage 4 lung cancer. Ating iyan tutulungan. Isang senior citizen naman personal na dumulog sa programa, humingi ng tulong sa kanyang gamutan. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw. Magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan mapusog na bagyo, asin pag-alboruto kan bulkan, nung kanya kitang pinabayaan, sa panahon manin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peña Francia, danay tang namamatean. Siring man, kan sa uyang sa diring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na kasurug pa. Tucked away in the province of Albay,
known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora mismo, dumako naman tayo sa ating tabang medikal. Makakausap natin ngayon si Rebecca Moises, ang asawa ni Rionel Juan Ernesto Jr. na may kinakaharap ngayon na stage 4 lung cancer. Magandang hapon po sa iyo, Nanay. Magandang hapon naman. Opo, Nanay, kumusta po itong si Mister? Ngayon medyo mahina na naman. Oo. Oh. Pero parang nakikita ko sa iyo, Nanay, despite na may problema kay Mister, masayahin si Nanay. Because of it. Because of? The Lord. The Lord. Ayan, tama yan, Nanay. Nanay, bago pa po nagkasakit po si Mister, ano po yung dati niyang trabaho? Teacher. Teacher. Yes. Si Sir. Yes. Kayo po, Nay? Housewife lang. Huwag niyo pong nilalang. Housewife po ako. Ang housewife po, wala pong day off. Di ba? So, si Mister po ay dating teacher. Dating ano po, teacher. sa elementarya? Elementary. Oo, Oo, elementary. Saan pong school po, Nay? Sa UAS. Sa UAS. Sa Opo. UAS. So, paano niyo po nalaman na meron pong ganitong sakit si Mister? Nung mga November, meron siyang yung parang nangihina. Ayan po si tatay. O parang merong lahi po ba itong si tatay? Parang iba ang aura niya, talagang gwapong-gwapo si Mister. Noon. Bakit po ngayon, Nay? Medyo na lang. Medyo nabawasan na, Nay. Nabawasan. Pero in love pa rin po kayo kay Mister? Siyempre. Siyempre, ayan. Nay, ilang taon na po kayong mag-asawa ni Mister? 34 years. 34 years. Yes. Opo, sa 34 years, makikimarites lang ako na yan. No? Sa 34 years po na yan, wala naman po kayo naging problema sa pagiging mag-asawa. Wala naman. Opo. Wala naman. Opo. So, ibig sabihin, straight po si Mister na talagang ikaw lang, misis, ang aking minamahal. Opo, Nay. Hindi ko lang alam, baka may tinatago siya. Opo. Nanay, ilang taon na po itong may sakit si Mister? 66. Si Mister, 66 na po siya ngayon. Yes. So, ilang taon na po siya merong sakit po? Last year lang yan na nag-umpisa kaming, by November, nakakaramdam na siya, Umuubo na po siya, palaubo na po si Mister. Umuubo pa tapos, pero hindi naman yung talagang ubo na sumasakit-sakit lang yung yan. Normally po yung may sakit na mga lung cancer, yung mga palasigarilyo, palainom. Si Mister po ba noon? Sigarilyo. Kaya ito po ay expected na ninyo or tanggap nyo po na talagang itong sakit niya ay galing sa pagbibisyo. Yes. Opo. So, nung nalaman nyo pong merong lung cancer si Mister, lung cancer, napagamot nyo naman po kaagad? Maraming proseso kasi nung December, nag-umpisa na kami ng mga pa-doktor, tapos yung mga x-ray, kung CT scan, kung ano-ano. Which is may nag-pronounce sa doktor na prangkahin ko ka na kayo.
cancer ito. Pero without any yung mga laboratory o kung ano-ano, parang yung ano lang yun ang doktor. Ngayon, Pakilapit po ng mic. Opo. na-hospital na siya sa BRT, tapos sa Tanchuleng. Yung mga doktor na napuntahan namin, parang step by step, nakuha namin kung paano na kami sa magpa-bronchoscopy, kuha na ng specimen. Yung specimen, ipadala sa Maynila, sa lung cancer. So sa madaling sabi po, Nanay, nagastusan na po kayo ng... Oo, todo-todo. Todo-todo. Ngayon po, kumusta po yung lagay ni Mister? Medyo humina naman kasi last week, nag-CT scan siya para ma-detect kung ano na status nung after the series of chemotherapy. Parang bumalik na naman sa dati. So, ibig sabihin, after nitong mga series of tests, yung nag-chemo na siya. Hindi po maganda yung mga naging resulta. Last June, ng June lang dito ako nakahingi ng tulong kasi binigyan ako ng referral ni Doktora Sabando. So, natulungan na po kayo ng Ako Bicol? Yes, Opo. oo. Kumusta naman, Nanay? Ito po ba yung malaking tulong po sa inyo? Malaki. Kaya ngayon po, bumalik po kayo at umaasa na matutulungan po ulit kayo ng Ako Bicol. Kasi binigyan ulit ako ng referral. Nung una, wala akong alam nito. Kasi first time ko nga. So, ibig sabihin, sa pangalawang pagkakataon, umaasa po kayong matutulungan po kayo ng Ako Bicol. Talaga. Opo. So, sa ngayon po, Nanay, dahil may sakit si Mister, naandito kasi sino po yung nag-aalaga kay Mister? Iniwan ko lang doon sa apo ko. Sa apo nyo? Ilang taon naman po yung apo nyo, Nay? College na. College na. Opo. So, naandito po kayo, Nanay, ulitin ko po, sabi nyo, pangalawang pagkakataon, ano po yung hinihiling nyo pong maitulong po sa inyo ng Ako Bicol? Yung chemo niya, bukas. Bukas na po ang schedule ng pagpapakemo ni Tatay. Kaya sabi ni Doktora sa akin, lakarin mo na yan para bukas natin yung schedule ang chemo. Opo. So bukas na agad, may schedule itong si Tatay at hiling nyo po, makatulungan po kayo ng Ako Bicol. Yes. Ito na po, Nanay, hindi ko na po papatagalin pa, Nanay. Gusto ko po ay malaman nyo na yung pagpapakemo po ni Mister ay sagot na po ng Ako Bicol Party List. Tanggapin nyo po itong guarantee letter na. Thank you very much. Thank you so much for the Ako Bicol and honorable, yung dalawang honorable. Opo. And Bungalon. Opo, si Attorney Jill, si Congressman. Ano po yung pakiramdam ngayon, Nanay? Nahawak nyo na po yung guarantee letter at mapapagamot nyo na po si Mr. bukas. Malaking tulong and I'm so happy. Ayan. Talagang angitin ni Nanay, medyo teary eyes pa kayo na yan, no? Opo. Siyempre. Opo. So, yan po, Nanay, yung guarantee letter. Si Jody at nasa kabilang linya si Miss Jody Santa Maria, pang-artista talaga. Jody Bonaobra, ang Program on Health ng DSWD and MAEP ng Ako Bicol Party List. Miss Jody, naibigay ko na yung guarantee letter, pero ano pa yung maitutulong natin? Dito naman kay Tatay Rionel. Hello, Ma'am Remy. Magandang hapon po. Opo, Miss Jody. Yes po. Yes, Ma'am Remy. Opo. So napakinggan nyo itong kahilingan ni Nanay para kay Tatay Rionel. Yes po, Ma'am Remy. Okay, so ano yung proseso na kakailanganin na gawin ni Nanay para itong guarantee letter ay talagang ma-serve na at maibigay na doon sa ospital para naman sa pagpapakemotherapy ni Tatay? Opo, Ma'am Remy. Bale, ngayon po, right after ng kanyang interview, pwede na po siyang pumunta doon sa hospital. Ibigay po yung guarantee letter na for the second time po, approve ni Kong Zaldico and ni Kong Jill. And wala po siyang babayaran sa chemotherapy po ng asawa niya para po bukas. Ayan, Nanay, napakinggan mo si Miss Jody. Hawak niyo na po yung guarantee letter. Pupunta na lang po kayo sa ospital. Ipapakita po ninyo yan para naman po ay malaman nyo na wala na po kayong babayaran. Thank you. Ayan. Thank you very much. Opo, Miss Jody, ano yung masasabi nyo sa mga katulad ni Nanay na meron din pong ganitong sakit na yung asawa niya meron ganitong sakit na lung cancer? Yes po, Ma'am Remy. Kung may mga gusto pa pong humingi ng tulong, punta lang po kayo sa social worker ng mga kanya-kanyang hospitals na kung saan po merong fan po si Kong Zaldi and si Kong Jill Bungalon. Sila naman po yung mag-guide sa inyo kung ano po ang kailangang process para po makahingi po sa amin ng guarantee letter. Alright, so Miss Jody, maraming salamat.
Yes po, Ma'am Remy. Salamat po. Okay. So nanay, bago ka po namin bitawan, ito po, tanggapin niyo po itong food pack. Galing naman po yan sa aming programa at kay Congressman Saldi dahil hindi po kayo nanay ngayon nakapag hanap buhay kung ano man po yung pinagkakabalahan ninyo. Ako pa may regalo, may dagdag pa. Ayan, syempre nanay, sabi nga, natulungan ka na ng Ako Bicol Party List, tutulong pa. Ganyan po yung Ako Bicol Party List, nanay. Yan! Taas kamay si nanay. Maraming salamat po, nanay. Eto naman po, mga ka-action, kasama rin natin ngayon si Tatay Miguel Aidalia, bumubuhos ng tulong dito sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. 70 years old mula naman San Joaquin, Legazpi City. Personal siyang dumulog sa ating programa upang humingi ng tulong sa kanyang sitwasyon. Magandang hapon po sa iyo, Tatay Miguel. Opo. So pakilakasan lang po natin ng konti yung boses tatay. Ano po? Tatay Miguel, sino po yung kasama niyo po dumulog po dito sa programa? Ako lang po. So mag-isa lang po kayo, tatay, na pumunta po dito. So, tatay, ano po yung kinakailangan po ninyo? Dahil alam po namin na meron po kayong sakit. Ito pong dito dinadaan na lahat ng pagkain ko. Dahil barado na dito ang kuwan ko. So meron na po kayong nakakabit po dyan sa katawan nyo. Dyan po dinadaan yung mga pagkain po ninyo. Pati tubig dito na rin. Dahil pag dito ko dyan sa kuwan ko, binabalik lang ng mga dalawa. Pero kahit po dyan po, tatay, dinadaan lang pagkain yung tubig. Minsan po ba parang gusto nyo pong tumikim or tinatry nyo din pong kumain? Gamit po yung bibig ninyo? Pag na-blender ko na, tinitikman ko bago Opo. So tinitikman nyo lang po, pero hindi nyo talaga dyan pinapadaan kasi masasayang yung pagkain, niluluwa din po ninyo. Tatay, gusto ko pong malaman, ano po ba talaga yung sakit po ninyo, tay? Basta umpisa ng November, pag nagtrabaho ako sa construction, pag kumakain ako, minsan binabalik pagkuhanan hanggang December. Ano po yung sabi ng doktor? Ano daw po talaga tayong sakit po Doon sa endoscopy, yung kuhan ko dito, gano'n no, barado na dyan. Hanggang dito na lang yung pagkain. Opo. Ibig sabihin yung dinadaluyan po ng pagkain, barado. Opo. Kaya ganun po yung proseso. Dinagyan po kayo ng ganyan para dyan po madaan yung pagkain. Opo. Tay, kayo po ba ay may asawa, may anak? Meron akong asawa. Sabay pa nga kami nakumpay nung Marso. So tapos yung mga anak ko lahat na may asawa. May mga kanya-kanyang pamilya na din po. Saka yung isa, nandyan lang sa mall nagtatrabaho. Yung panganay ko nagtitinda lang ng sampagita. Kaya minsan, sila nagbibigay sa amin sa pagkain. So kapos po kayo tayo sa buhay. Paano nyo po tayo paano po kayo nakaka-survive? Paano nyo po, ito pong mga pangangailangan po ninyo sa pang-araw-araw, saan nyo po ito nakukuha? Pero nababanggit nyo, meron po kayong mga anak. Kuminsan, tinatawagan ng kapatid na magpadala ng gatas o kaya tinapay. Dahil ka naman tinapay ang almusal, gatas. So tinutulungan naman po kayo ng mga anak ninyo. Pero bira dahil may pinag-aral na anak at saka nagtatrabaho. Opo. Pero umaasa po kayo, tatay, na gagaling po kayo? Kaya. Basta masuportahan ng gamot at saka yung pagkain. Opo. So, eto po, Tatay Miguel, makakausap po natin sa kabilang linya ng telepono si Ms. Jody Vinaobra, ang Program on Health ng Department of Social Welfare and Development at ng Medical Assistance to Indigent Patients o MAEP ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ms. Jody. Yes, Ma'am Remy. Magandang hapon po muli. Opo, Ms. Jody, ano po yung may tutulong po natin para po naman kay Tatay Miguel? Ay, po, Ma'am Remy, bali yung x-ray po ni tatay at yung ibang mga gamot, sagot na po yan nila Congressman Saldico.
Opo, yung pangangailangan ni tatay at yung gamot, gata, sagot na ng Ako Bicol Party List. Yes po, Ma'am Remy. Opo, so nababanggit nyo na yun po yung matatanggap ni tatay. Ano po yung proseso na kailangan niya pong gawin para po ay maasahan niya ito pong tulong at regalo ni Congressman Saldi? Kaya po, Ma'am Remy, bali na nagawa na po namin yung kanyang guarantee letter. Pupunta na lang po siya ngayon sa hospital po ng Tanchuling para po mapa-x-ray na po agad, Ma'am Remy, and makuha na po yung gamot para mamaya po pag-uwi niya, mainom niya na po agad. Ayun! So, yung tatay, iniintay na lang po kayo, pupunta po kayo doon sa Tanchuling at sabi ni Miss Jody, makukuha nyo po yung inyo pong kahilingan. Miss Jody, maraming salamat. Maraming salamat po. Opo. Tatay, tanggapin nyo po ito, tatay, na ibinili po ng aming team. Naggatas po ninyo. Ayan po, tatay. Oh. Ayan. Yung gatas nyo po, tatay, nakakailanganin sa pang-araw-araw. Ayan na po, tatay. Meron pa. Ito pa yung pagkain, food pack po, tatay, para po sa inyo. Salamat po. Opo. Siyempre, aalalayan po namin, kayo po, tatay, papunta po ng Tanchuling Hospital hanggang po sa makauwi po kayo, tatay. Maraming pong salamat. Opo. So, masaya po ba kayo, tay, na yung pong kailangan nyo ay lalabas po kayo dito, na bit-bit nyo po at alam nyo po na matutulungan kayo ng Ako Bicol Party List? Opo. Maraming salamat po kay Congressman ko. So, mga ka-aksyon, sa may mga problemang legal at medikal na nais pong humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako si Remy Araneta Mindones at ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilang